amused after playing with the dishes. I love it too. It's so good, honey. Ay nanay guys, nairita na ako dito guys kasi pabalik-balik na lang. Iwan ko kung anong plano nito. Bakit palayasin ako dito sa bahay? Tara, alis tayo guys. Asan yung aking credit card? Wala yung credit card ko guys. Asa na yun? Bili lang ako ng manok para sa aking mga alaga, guys. Be right back. It's just gonna be quick, just the chicken, that's it. Huh? I love you too. Do you need something? Itong maliit na sasakyan gamitin natin para okay ang buhay. And guys, andito na tayo. Ayusin lang natin itong ating pajama jeans. Kailangan tuck-in guys, tuck-in. Close yung ating so tara. Traffic guys. Uy, ang daming doon yung may ginawa sila, so kaya sobrang traffic. Ang daming mga sasakyan, ganun. So tara guys, ang init ngayon. Grabe ang init. So tara guys. Ay. Inita. Oy, grabe yung init guys ba. Hindi makaya sa power. Kili-kili power. What are you watching? Kailangan talagang bilhan ng manok itong aking dalawang aso guys. Kasi parang para hindi sila pagod sa the same food lang yung binigay namin at walang halo. So nasanay na sila at nasanay na rin kami at hindi din ito kamahalan kaya kailangan kong bumili doon sa Hannaford kasi alam nyo, not even $5 itong buong kada pack. So not even $5, sumura lang kaysa nagtingin ako sa Walmart yung frozen at pangit pa. Alam nyo, $21 ang mahal-mahal. So sabi ko, doon na lang ako, malaki at saka marami. So yun lang yung nilabas ko guys at para naman masaya yung dalawang aso at masaya si Tammy na nakikita niya na pinakain ko ng mga manok itong dalawang aso, no? Kasi talagang spoiled man talaga ito guys, kahit paminsan ay pihikan din sa pagkain, oy. Right away for allergic reactions like Hindi naman tumindig. Ayaw magtindog. Ay, ganun.
Sabi pa ng iba, pag magprito daw, lagyan ng cornstarch. Let's see kung mag-work ba siya, no? Natatakot ako dito, baka malalagsikan ako, no? Dito natin malalaman kung nag-work ba itong mga pinagagawa natin ng cornstarch, guys. So piniplit ko ito ang easy, guys. Usually, hindi man ito matatanggal at tagagahi ba. Ngayon, ang humok na tatanggalin. Dahil guys, ang bahay is amoy prito na, no. So ito yung ginagawa ko, nilagyan ko ng tubig yung aming swavatel na ano, para siyang downy pero hindi downy, iwan ko sa inyo. Basta yun, no, wala yung amoy guys, oy. Para yung langaw ba malilipok, mahihilo. Langaw guys, pumasok. Hindi ko alam kung asan sila galing. Saan sila nakalusot. Yung bahay namin sobrang insulated. It's very close, this house. I don't know where they get in. May silid. Do you want rice, love? You're about to take 10 minutes to get in and out the door. That's not it. Mm-hmm. Guys, sili, guys. Oh. Han, do you want rice? Do you want another? Do you want pasta? No, thank you. Sarap. Nagbukog eh. It's really good, guys. Wild caught red snapper. Red snapper, right? A lot of bone, but luckily it's big bone. It's not tiny. Look, this one is bone. That was no bone. The pork, I got it no bone. It's good. No bone, right? But you sound like you have a bone. Skin. Too much? Vinegar. Ang sarap guys, ang hang-on. With calamansi yan. Lemon pala. We don't have ano. Calamansi. Habs is not eating the pork, honey. Ang zucchini. Alis po si Tami, and then bago ako magbihis, mag-ayos sarili ko. Maglinis ako guys, naglalaba ako ng aking mga ano. So alis po siya dahil nga wala akong gawin. Sabi pa niya sa akin, alis daw ako. Sabi, saan mo ako palayasin dong? Mag-ano daw ako, mag-enjoy, mag-shopping. Palagi yan siya guys, kasi I think naawa si Mr. sa akin ba na palagi lang ako dito sa bahay. Wala masyadong ganap. And then, hindi naman din ako mahilig talaga. Mag-shopping ako kung gaganahan, pero sabi niya sa akin, magpunta ka doon sa ano, sa Macy's, kasi meron akong gustong bilhin noon pa. Pero, parang noon pa yun. Pero ngayon, hindi na. Parang nagbago yung sarili, nagbago yung isip ko ba. So, meron lang akong mga pinupulot. Paminsan, meron akong makitang buhok dito na, ano ba. So, sabi niya sa akin, punta daw ako doon, bilhin ko. Hindi, nag-enjoy daw ako. Sabi ko, Tami, pangit yung pakiramdam ko. Magpunta ako doon. Ano? Pangit talaga. Meron kasi ako, guys. Then, sobrang pangit talaga kapag meron talaga. Hindi ko talaga maiwasan yan. I know na hindi lang ako. So, sabi ko sa kanya, ayaw ko. Pero talagang gusto niya akong umalis para mag-enjoy daw. Pero sabi ko, kung wala, sabi ko, kung wala pa akong ano ngayon, kasi sakit ang akong kilid, sakit sa gilid, sakit dito sa gilid. Kung wala pa ako ngayon, baka nagliwaliw ako dun sa Macy's. Pero, iba pakiramdam ko Gusto talaga niya akong mag-enjoy. Pero, yun, dito na siya. Do you want me to make you something?
And Wait. I love you. Stop playing with the dishes. I love you too. Ay, so good, honey. Ay nanay guys, nairita na ako dito guys kasi pabalik-balik na lang. Iwan ko kung anong plano nito. Bakit palayasin ako dito sa bahay? May dadalhin ba siya dito? Iwan ko na lang. Ito, naglalaro na naman itong utak ko guys. Nairita na ako kasi talagang sabi niya alis daw ako ngayon. Sabi niya sa akin, ano bang dadalhin ko nga? Wala, layo man daw siya. Trabaho man daw siya sa city, sa Manhattan ba? So kaya sabi niya sa akin na tulalig na naman yung ulo mo. Ikaw yung pa-enjoyin ko pag shopping. Ako daw yung nagalit.